Wala na kagmasad. Wala pa yung masad. Kani upat kasi mo ni balay-balay sa pasmos kusog. Eh dinap sa mong kagon, mo ni mudaog sunod. Ang mahitabo ang hindi mo lingkod na lang. Mas powerful naman siya. Para pinagdagay masa ni buli. Ay, yun, bahalang kabulingit. Kaya paninglang ka na. Majority sa kung ginahilot rin, ikuugod pas mo 60. Kung di 60, 59. Kasi karon. Kung mag-50 na ganin mo, tangi na yun. Kaya kita ulit, masa. Siya tadi ko sa iPhone. Pilihin masa, maghatbat. Sa iPhone kasi, mabaman. Okay naman naman, basta di mo masa. Okay, way umoy. Mula po sa 60, wag yun mauni sa very good. Nakadirugan na ito, another year. 65. Nakasakay na. Damay. Pasti dito din ang anak mo ron. Adjust. Damay. Damay ha? Mas madom mo pa ba? Tama na, boss. Boss. Ha? Magwanta. Sabi, wala. Mas. Magwanta eh. Sakit yan? Kayo. Masakit ni boss, hindi ka mo nagbasa. Masakit po din ni pohon. Pani panood. Pani ba? Pas mo, Oo. nang magbasa ka. Usahay lagi. Sa luto mo. Sa kaon. Anay po na. Anay, pas mas kaon mo na. Ang pas ka pas mo, susog. Susog mo. Anay na siya. Ano sa gagamay? Buto ko daw. Ano sa gagamay? Basa. Sos gamay. Gamay lang ko sos. Up. Kayo. Anong kaputay siya. Ha? Magwanta. Baga na juga yung pas mo. Hinayang sa Okay, buwan. hagod lagi na ko. Do. Sakitan na kay ka. Hinayang sa buwan kayo. Para no, itu grabe. Cuando
Eh, hindi mo kayo ulit ang pagpunta kayo tayo. Bukod ka ron, nainag kita itong nagbasahan. Ito kinainan mo ba na ako, mas customer na ko. Napunsin di ko luoy dahil matapos na ako. Uli lagi na mo, masa ko kayo hugaw mo no? Oo, labi na ka nang pagkisig area na pala ito. Itumik aligiri niya, baklay pamirito. Nalapo. Kung magtan pag alas 12, di ko ka pwede maligo ito. Ha? Ada eh. Wala ha? Inom, ginagmayra ka mo inom? Kawan sa iyo. Beb mo. Kung mainom, kung sirilo mainom, kung wala sirilo inom lang. Okay, sige, sige mo. Sige, ang inom, ang ending anak, kanigo na ito. Majority binas mo inom. Kung di mo unang ha, dili mo nga, muan ko na mo nga inom ka. So, ano di ba? Igo ka na kanilong wala ka sigara. Isa pag-beer mo. Basta alcohol. Mabir, marin horse, sukod kanluay. Grabe na sa makapatulog tubo. Si Ino, ha? Grabe na mag-inom ka, napakisa ng bulalo. Yung pagkagawa, anak. Ang tigil, lunugo anak. Ingat-ingat anak eh. Sa kwenta na rabata. Hindi rabata 20 anyos ha? No? Mauman. Yahi makita itong 20 bata no? Samay na?
Kamay. Dahil Sakit yun. Abos kamay, abos. oh, Okay. Kamay. Kamay. Wala na ko na tinod doon eh. huwag ang ano, ano, Pas mo. ano, Pas mo. So, sabi nila yung pas mo sa hospital. ginabasa mo gani mo. Sumot na kada ulit-ligo Pero ka. hindi ka sa gear, kaya hindi na yun na, parang yung ang ganda eh. Nagligo ko kada gabi eh. Ah, Sahay. Wala na ako kaya sayang lumay. Ang nauna na ba mas trabaho na matigo. Para may uban ko na experience ba ng uban na ligo pagkauma. Sakit. sakit yun eh. Nagugog ka. Oo. Murag motor ba? Kaya pag-abot ligoon. Ano, Di ba mo aso? Ano mo laging paghot? tama. Nalimot ang paghot lagi. Wala na po dyan ako. Gamit na lang. Bakit yun na? Manang yung sinisis pupaw ko. May pilot, ha? Sakit. Pa, alam Ano mo kung sa sakit niya, kay saan na mga rasa ron? Pilot, hindi daw. Ah, ginigibate niya. Naging magsilbi yan eh. Sige, ubod to ba niya? No, lamig. Mahilot, lamig yun. Ako nagpunta ko ni Grace. Hmm. Kasi dinirin mong good. Nag-post ko atong kan ba? Kung sa gabi iba na. Mahilot na pre, dinirin pa nga. Diri, ano Mm. kong pay. Hmm. Kaya kumarin ko na ko na siya. Hmm. Siya namin silingan ko, may kayo mahilot. Iyak, Di wala po ko nagpanato kay ko. Kaya naman ako. So, anong kay gabi na, nangita na dito ko eh. I-message na po dinirin, naman mo reply kay wala naman sa mag-online. Tawag na siguro. Siguro niya, tawag kong Grace. Kung Grace, kasi ilapitin yung mga hilot sa silingan. Hindi ko yung pangalan. Ingon na isa na. Narito, cool si Eric. Ang tuglag mataba to si Eric Inero karon. Makayat niyo mo siya. Anak si Grace. Diba, baharan na Grace. Tawagin daw Grace. Yan siya nga. Sulayan ako, cool. Terus karon kay murag anyang nagkuan anyang reply sa liman mo si ate call ana sa kuha tawag man lang ko ikuyugan tawag ba dito ana sa Grace wow mapamurag hindi magsilbi kung matanay mo sige kuan paghot ano to si Grace bawa ko mari dire ya bisa asa malapit na Grace sa siningan man namo kung nagmata ko ba katong Grace no siya ambot ang ato ko na sige Grace salamat Grace ako to dito ko dito kaya nagmata ko man kung na ay patik diya ka nang nalit sa silitan katador gani nanti kasi ito lang eh kung kabalo ko na ikaw dito si Eric tumutan na ba dito siya dito ba kasi ito lang ito ang nilot anak ko dito ada si Juan nilot na nilot natin Tinero Teram. ang tiro iyogar ko na dia mapusay nagpukaw ako sarado naman sa mo kinamang ni abi mo kanimay kita niya wala na wala na lang ko nasugatan ko na dia sarado na ko sarado naman
Abot na dito sa dito. Wala pa man siguro ito. Hotel pa man diya. Ato di ayun niya. Na may bata na babae mo yun. Sa mata pa. Huwag kayo na nasa. Bagong nagwala, kainit unti lang. Init. Init niya. Init ay haguron ba? Pag init ay haguron, kung na siya. Kanang diferensado ko siya ba na? Kanang hago bitaw, gila masak bitaw. Kanang ito, taas-taas para batag edad ha? Pag ano nga grabe na ginag-ingat. Ito isa dalaw, namukaw po na mo alas 11 nila ha? Kasi kasi sa motor. Nawas mo po eh. Init ba? Kasi bayaran sa kuha eh. Nawas mo po. Uy, nakurang ka niya. Ay, lang po. Ayaw mo po, gawad mo po. Nasa YouTube. Tawa dito. Na-dislocate ang bukog ba? Bitang Urla Gonzales. Napagitaan ng 20 mil. Na-express na. Tulog na kanan. Huwag ka mahilat pa ito ba? Magbuntag dito ba? Din. Makatulog ka, pero bilar na. Ay siya, ginabong na ko. Bangun ha. Dari lang tayo. May pagpasaron. Ya, karon ako maay sa kaligo ha. Ato. Ano ba? May isang kaon mag-itlog manok. Dagan jacket. Panaan.
Kumain na ka. Jesus, ayun na. Malot. Ah. Sabi, nambok, lumayo ko ba kaya buyag. Buyag. Bernes biaron. Paadyo kayo na, babaw sa imo. Gue, sa una nga, wabang ka matiguan, gue. Wala mang gyapon. Wala yun, parang gihapon. Kasi, panong ka na, marang gyapon ron. Ano mo